Na sobrang kapal na. Tamo. Excited ako pag-award mo. Lagi bubuo ko. Sa akin may... Ay. Nice one. Tabi, bibi. Ay, katamtama. Ang galing. Katam. Ay, puta. Ay. Nakaw. Babae! Ay, ice lang. Dali, ayun na yung pabakat. Uy, dili. Ito dyan, dili. Ice lang, ice lang. Ba't kayo humara? Ano yan? Okay, umarang. Sige, umarang. Di yan, ano? Ano, bulibi? Balubi. Ano ba? Di ba pag nasir? Hindi, sama-sama ulit tayong apat. Hindi. Boli mo tayo. Hindi mo ulit. Ano ba? Kaman ng gulo eh. Yan. Tabi. Tabi kayo. Tabi daw kayo dyan. Ayun, kuya. Huwag dyan, ako sa bubong. Solo ako dapat. Sarap. Teka. Wala, hindi abot dito ng parungkit. Ay, ito sana, kaya lang ano. Balubi. Ano? Di, ano, bakit ko nga, ano, JB. Tingnan ko ngayon naman. Kung anong itsura. Huwag kayo mara sa ano. Oh, tabi. Ito Oo. Nice. Okay. Bibi, layo. Uy, JB. kuy, ba't ikaw agad ang umipip? Halata itong bawas na bawas eh. Ano na, magtikas naman pero. Be, tabi, be. Tabi yan, baby. Pag tinawakan ka nun. Knockout ka. Ano naman oh. Matigas na pero, alitan naman. Katam, diri. Ay, hindi yan, hindi pwede. Balubi. Bata pa. Bata pa, Ay, oh. Ay. Borwaps, eh. Tabi tayo. Uy, alis ka dyan. Alis. Ay, ito kuya, yung dalawang kaya po. Ulit, magkaya yan, dito ako sa tabi. Doon ka sa ano. Magsilahis nga kayo dyan. Ay, ito po kayo. Mas bugni yan. Yan nga po yan. Ah, yung manok. Hindi yan, mura lang manok. Ay, yung manok! Sinasabi ko sa'yo. Eh, dalawa kayo yung manok. Ay, nasabay-sabit yung manok. Sabi, Sariki, buksan mo, uubusin ko talaga. Laboy, wow. Tabi yan, may bento ko sa malayo. Ikaw ay, ano ay. Bata pa lang, ito nang ginagawa ko. No, pinya. Huwag ka dyan, naita ka. Marami pa tayong ubusin. Ano? Ay, ito, masarap. Yan, masarap. Katam! Ano mo, bawata ka sa bubong. Ako na, sasakit. Masarap yung manok. Pinta. Ako muna. Ako muna. Si Duk. Makamaay yung manok. Ay. Ako, Kuya Ricky, hindi ka papatamahin sa bubong. Diba, tagain mo. Nang manok. Kanya na, kanya. Galing. Ay, manok. Uy, matamaan ka tayo, Ricky. Okay na yan. Tawa kaya. Pamabaklat. Sa akin naman kayo. Ayun na po. Sa malinis. Sasalain ko to ah. Sa malinis. Ay, ito, Kuya Ricky, try pa na natin yun. Wala na yun. Isang part lang dyan. Picture ako sa cellphone mo. Ay, isang part lang daw palang binagbigyan. Hindi, isang part lang dyan ang mura. Kabila hindi na. Oo, lagay yan. Tsara. Ay, basta ako. Lalaki. Nakaw pag ganun. Kuya Ricky. Nakaw palang tawag dun. Kasend mo kay Kai. Kutsaga. Buo ko tayo mga kanegnek. Bilisan mo ako naman. Ate, kutsaga. Cute ang Ginames. Ay, sorry. Sabi ah. Yung mabilis. Tomboy. Charot. Madali. Nahirapan umihi. Tutura pa. Oh, ang laki. Ano naman?
Turun tao. Game ulit. Game na, Mark. Ano, ba't na babaki? Ako naman, painom muna. Oh my gosh, masisira yung filter ko. Oh, char. Ano ba papagay? Ano? Ano yung bakit? Ate kami wala. Hindi. Ate tayo. Nasisiraan na, napipil. Ay, Mark, gusto mo? Kuya, ayaw mo to. ah. Parang tanga lang kayo. Pwede ko ba? Diba yung kapag Lagyan mo ng ano Ah. si kuya. Nilakulak. Uti, lasing ka ba? Asa? Kahit alin ha? Medyo ka ba, Carl? Wala. Tabi. Okay. Ay na, babaki pa. Ano, tayo din. Kaya ito. Tagatahik siya. Kung sa lupain sana nila Aiden eh, nila Mark. Ay sa amin marami daw pala. Kalalo lang nga lang ang badman. Pain mo. Napili. Kailangan pa. Chara. Atiin mo na dito. Ubusin mo na. Nagpapos ngayon ko ang kamay. Santaga. Akin na yan kita. Babalat. Ikukuha kita, Bi. Gusto mo ikaw? O sige. Da, ako baga nagtatai. Tabi. Carl, hi, ako baga nagtitake out. Abe, Painom ako Carl. Abe, Eh paano ang payo? Gusto si Bobo sila yung sabaw. Koy. Tutuktukan kita din. Kayo, pa-condition kayo, mga idol. Carl. Bobo talaga oy. Lo. Madulas siya. Okay, mga kabunot yung fruit salad. Ang mga kabuni. Wala na ano yun. Daan mo Ito. to. Ito. Ate, ano niya? Ano, Asya? Si Selfie. Gapo ko yun. Gapo. Hayop yan. Pero nyo, i-ice yung tapon ka na. Kapit, nyo ha. Ito ang buhay na bundok. Suti. Coke na sobrang kapal na. Tamo. Tapon sa malayo. Excited ang pag-award mo. Lagi Bobo dito. Sa akin may flavor. May flavor at chocolate. Ako hindi ko makain. Gusto ko to. Hindi ka may... Mukha ba ako maninigo? Baka grabe yung katas na yun. Si Barke. Puti masyado. Ma'am! Ang pasingkit. Ay, sa picture. Dumayan mo Ganda lang no? Okay na yun. Ay, din, nababasa yung kumot ano. Yung mga pet mo, ano? Tapon ang ano? Hawak ta. Yung mga balat. Kaya tapos. Hindi ko pa nakakayo akin. Ay. Para hindi maano na may-ari. Nakakahiya. Dubla. Ito pa. Hindi pa sapat ang katasan. Magbawas kayo mamaya. Ito pala, mura pa. Mamaya na. Ano isang timba? Oo. Sabi namin, be. Basa ang kuwan yun. Ay, hala. Ay, hala. Nakusara ko na. Pati ni Yug. Puro mga bugot ang bumagsak kayo. Hawakan nyo na. Oh, amin dalawa nito. Ako hindi pa nakakatikim, promise. Isa kami ni Carl. Ako hindi pa nakakasabaw. Ito, tayo natin. Ito po gusto. Kung hindi ko yung masama yan. Ito masarap. Gusto ko sipo. Ay, ni Yug, Carl. Tingahan kita. Ay, true. Green pa yun. Okay. Dali ba? Sipo. Dali pa yung Ba't sabaw nito? Nung kapila. Sabi ko tsara. Kung hindi pa tayo nakakapagsabaw. Ay, sabon ito, Carl. Ito. Yes na ba yun o? Matamis na sabon ng ganito. Kabila pa. Para yun yung sa kabila maganda. Mekay. Kutsara. Hindi na ko. Sabi ko tsara. Hindi pa rin ako nakakain. Dali kutsara. Ano yung Sabi mo na tumangay na. Diyan mo naman Bigyan na. ko eh. Videohan mo. Kaya nga mo naman, Blik. Yan. takway mo na isa. Parang ba? May try pa nga. Ito takaw-takaw to eh. Coconut. Saka na-try niya yung kanina. Tiri kayo pa ano Ito ba? lang. Kalpain mo ko ah. Lagyan mo pating ano, pang ano. Eh, kabilong ganda. Uy, tama na.
Ay, niyog to. Saka na yan. Ayos na yan. Ay, niyog. Hungary ka, te. Oh, niyog. Niyog ang kanila. Oh, ang sarap Sarap ng ito. niyog. Ano yan, liyog? Kakausap niya ito, kaya akin yan. Uy, hawak ko kayo. Hanap-hanapin ko to. Si Pasal. Ito po si Pasal. Ay, ito pa pala eh. Pulahan. Dito kayo mag-practice mang ano. Oh, sige. Ito yan. Masarap yung makapal. Be. Masarap yung makapuno. Puno ang laman nun eh. Ay, sabaw po. Mas bobo ka. Hindi ka nagmamodule. Ang sarap nga pala nito koy na. Galing ka pumili. Okay. Dali pumili ni Jog. Iin ko yung paano, iin daw masarap. Yung card. Ay, ito pala masarap. Hindi ganong ligo. Oh, masarap. Ito masarap po. Opo. Akin na isang yan. Ay, ako higupin ko muna. Ay, Carl, dahil wala akong pang ano. Tama Ito maganda to. Ang gusto. Yan. Ikaw, ano po yan? Wala akong pang Lo, ano. akin yan yung sinungkit mo. Wala akong pang kayod. Ay, sa ito. Oh, ito. Ay, Sa'yo na yan. favorite mo yan. Ay, favorite mo yan. Talaga.